Tuturuan ko kayo kung paano mawala ang lag sa computer mo or di kaya sa laptop mo. So pwede ito guys sa mga Windows 10, Windows 8, Windows 7. So nakalagay fix FX drop in your games. So step by step lang mga idol para sa fix FPS drop in your games and FPS drop in your computer. So let's start. So first step natin yan guys. So punta tayo sa start icon. Dito sa baba start icon. So search natin control panel. Yan, control panel guys. So click natin control panel. So lakay natin. So hanapin yung system guys. Nasa baba yung system. Scroll kayo sa baba, system. Kapag nakita nyo na, click the system. So click advanced settings guys. Dito sa yung advanced settings sa left side. Sa left side guys. Sa ika-4 guys, advanced settings. Dito sa mouse ko. So click natin yan. So kapag nakikita nyo na pag lumabas na dyan guys, refresh natin muna. So example guys so di ba kita nyo yan, may blue pag ganyan ko may blue. So dagdag lag yan guys, dagdag lag. Oh my god! Wow! So click the settings, sa advanced settings sa advanced, click settings. So yan sa performance option. So lahat naka-check. So click adjust for best performance. Yan yung the best performance guys. So click apply. So okay and okay. So yan guys, di ba wala nang blue guys? Wala nang blue. Yan guys, okay na okay yan guys. Kapag tsaka nag-iba yung mga text, mga letters dito guys. Mukhang pumayat yung mga letters guys. So yan guys hindi na nag-blue. So second step natin guys, punta tayo sa this PC. Click natin this PC and palaki natin. Yan guys. So nakita yung system guys, system, and right click properties guys right click and properties. So sa general guys, general, click the disk cleanup. Click natin yung disk cleanup. Clean disk cleanup yan guys. So ayan ang lumabas guys, may lumabas. X natin muna to. X natin yun guys So may lumabas dito yung ganyan So pag 0 guys, download program files. Pag 0, wag nyo nang check kasi 0 na ito di na check natin yan. So yan lahat yung mga basura sa inyong computer. So click the OK and delete files. Aba okay na okay nagbabazay ng konti yung mic ko. So antayin lang natin na matapos. Madali lang yan matapos. So ayan guys, tapos na click the OK and refresh. So saan ba napunta yung mga dinelete files nyo? Saan ba napunta? So start icon now. Let's start icon. Type run guys. Ayan guys, run. Pag nakita nyo yan guys, click yan. Then pag nalabas na yan, so type tayo ng %temp%. So alam nyo naman guys yan ang percent. So ulitin natin, shift 5 type TE
EMP shift 5. Maglalabas na yan guys. So click OK. So yan guys, yan yung lahat. So yung akin nalinis ko na kanina, yan maliit na lang, pero yung sa inyo try nyo, madami yan. So select all natin yan, delete guys, delete natin, yes. So do this for all current items. Skype natin guys, Skype pa din. So refresh, so X natin. So punta tayo sa recycle. Dito ay punta tayo dyan. So yan yung lahat mga idol. So delete ulit, delete. Are you sure you want to permanent delete these 8 items? Yes guys, padumi-dumi lang yan. So third step guys, punta ulit sa start icon dito sa baba. So click na, type natin, click natin defragment guys, defragment. Pag lumabas yan, click natin yan. So matagal-tagalan tayo dito. So isa-isahin natin. So click the optimize and nag-a-analyze siya guys. Analyze and 19%. So antayin natin guys. And dito sa data, wala naman dito problema eh. Kaya dito naman sa system lahat pumupunta yung download natin. So matagal-tagalan guys, so pass muna tayo dyan. And the last steps, punta ulit sa start icon and CC cleaner. CC cleaner, pag wala kayo dyan guys, nasa description yung download para ma-download nyo agad. So click natin yan, CC cleaner guys, last steps natin yan. Ay hindi pa pala yan last steps. So iba yung language na ito sa akin, napindot ko kasi. So yan guys, ito yung Windows, ito yung application, Windows application. So sa application, so ito yung clean sa right side, ito yung analyze sa left side kasi mali yung language ko eh. So cleaner, ano nakalagay cleaner, so clean natin yan. Huwag na natin analyze, patagal lang yan eh. So dahil natin mag 100%. So balik tayo, maximize natin, minimize pala. So balik tayo sa defragment. So di pa tapos, pass 1 and 35% defragment. Mag 100% mga idol. So CC cleaner, tignan natin ulit. So naiba yung language ko, napindot ko kasi di ko napindot, di ko na alam. So pagtapos nyan, punta tayo sa Windows. Yan, mabilis lang na mag-clean kasi naubos na natin yung ano, yung mga dumi. So antay-antay tayo mga guys. Don't forget to subscribe mga idol ha. And run clean ulit, yan mga dumi. Failed guys, ayan, failed. So clean ulit. So check, minimize natin ulit. So punta tayo ulit sa defragment and 61% defragmented. So antayin natin mag full pack yan, mag 100% full pack. So balik agad sa ano, CC cleaner
So yan guys, okay na. Tapos dito sa ano, itong sa right side na to, sa mouse ko na kiniklik, yan ang application. Dito yung Windows. So Windows naman, clean natin yung Windows natin. Don't forget to clean the Windows kasi ang application natin. Kasi importante yung Windows eh. So antay tayo ulit. Dalawang beses mag-clean tayo idol, mga idol. So wag na natin mag-analyze, hindi na tayo mag-analyze. So 5 MB clean yan, mga clean yan. Sa wala pa nitong apps, nasa description ko yung link para ma-download nyo. So antay guys, yan o, mabilis mag-loading kasi na-clean na natin kanina. So okay na yan guys. Pwede na natin i-X nyan. X na yan. Refresh. And defragment ulit. Yan guys, consolidated. Consolidated. Nabubalol ako. Consolidated. Consolidate pala. Consolidate. Pag sinabay natin yan guys, ang tatlo, mas matatagalan tayo. Pero depende sa inyo. So, antay tayo ulit. So wait tayo guys, patapos na yan. So nasa 32% na sa mga guys. So minimize natin ulit. So di pa pala to last steps ha. May isa pang steps. So habang pinapatapos to, step muna tayo yung isang step. So meron ako dito isang games. Itong ROS. Eh bali dalawa pala, Need for Speed Most Wanted saka ROS. So naglalag din to guys. So pag naglalag yung mga games nyo, so right click and properties agad. Properties naman. And compatibility mga idol. So run in Windows 7. So Windows 7 guys, yan talaga. So don't check the reduce mode cooler. Ito, run this program as an administrator. So click yan guys. Click yan. So apply. And okay. Yan guys. Can you open that? So pwede na yan open. So defragment natin sa optimized drivers. So nasa 54% pa lang siya. So hintayin natin matapos. And 55%. So matagal-tagal to ah. Sayang nga so So X na natin yung yung Windows 10 natin. So notepad natin. Antayin lang natin mga guys. Ayan. Pass 2 na siya guys. Nasa number 2 na siya. So
0% agad. Consolidate agad, consolidate. So, hintay tayo. One ko mga 2 lang yun ata, mga 2. Sige, antayan tayo. Basta ma-game ma-reduce natin yung ano, FPS drop. So, antay tayo. And 32% consolidate. Consolidated. So, comment down below mga idol. Suggest kayo ng mga video nyo paggawa sa akin. So, free suggest. Yun. So, antay-antay tayo. Abangan yung video ko na paano dumami yung viewers at subscribers. Yun. Tsaka, madami akong video na gagawin. Yung mga share ko lang guys yung ano, yung screen recorder online, yung free mga idol. Yung free. So, ang tagal na ito. Ang tagal. So, minimize natin ulit. So, punta tayo muna sa task manager. So guys, kung di nyo pa alam ang task manager, right click nyo lang guys. Right click, ulit. Right click, view, sort by, refresh, paste shortcut, registry editor, task manager guys, dito sa ilalim nya. Task manager. Click natin task manager and lagay natin start up guys. Ito ang Discord. Dapat nakaano yan kunyari ng startup, pag mag-o-open kayo ng computer nyo o di kaya laptop, may isang files na papasok agad mag-o-open ng kanya. So, i-disable natin yan guys para hindi maglalag. So, disable. So, ito din yung ano, AWAS launcher. So, disable din yan. Saka ito guys, itong CC cleaner, disable yan. So ewan ko sa to na ABAS, may problema ata to, hindi ma-disable. So yan guys, disable yan. So X natin. So fragment, optimize drive. So sa number 3 na tayo. Naku po. So defragmented, so antay tayo guys. So ba't ang tagal? So antayin nyo lang guys, para sa best performance ng inyong computer saka laptop. Defragmented, so consolidated. Sabayan natin ng refresh para mabilis. So, shoutouts manok. A few moments later. So, yan. Tapos na nga guys. Fragmented na nga guys. So, yun lang. And, thanks for watching and thanks for staying. So, keep safe and be safe. Be cool. Subscribe and click the notification bell for more video para updated kayo sa mga tutorial